morning guys, this is Ron's Gin TV Vlog etc. And today pupunta kami sa Cabalitian Island. At ito po ang aming second day sa Cobelandia Hotel and Resort. Ayan po, mag-island hopping kami ni Mrs. Dalawa lang po kami. Ang boat rental po is 1.5, tinawaran po namin ng 1.3. So ayan na, mag-island hopping kami. Ayan si Kuya Roman. Ito po ay 15 to 20 minutes na boat ride papunta sa Cabalitian Islands. Kaya tara na, let's go! Alright! Medyo malakas yung alon guys. Ayan! Let's go somewhere! Let's go somewhere! Let's go somewhere! City! Ayan, mukhang nervous yata si Mrs. Hindi nagsasalita. Time check, it's 7 AM at low tide siya guys. Ayan po ang aming bangkeros, Kuya Roman, tatlo lang po kami. At shoutout sa iyo Kuya Roman, mabuhay ka! Ayan Island, diyan kami pupunta. Doon kami galing. Ay, look at that wave! Ang sarap mag-boat ride guys. Kahit medyo nakakatakot pero adventure ito guys. At lagyan nyo ng plastic protection yung mga cellphone nyo guys para safety pag magbo-boat ride kayo. At ang ganda po ng panahon. Ayan po, sunrise. Ayan guys, natatanaw ko na ang Cabalitian Island. Ayan, welcome to Cabalitian Island. Ayan, nandito na kami sa Cabalitian Island. Ayan o. Uy, ang lakas ng alon. Baba nga sige. Hindi na bumaba yan? Narinig kayo masusok mo. Wow, amazing guys. Ang ganda. Tara guys, punta tayo sa Medulo. Maganda dun. May mga rock formations. Woohoo! Lakas ng alon. At ayun, si Mrs. Tara guys, samahan nyo kaming explore itong Cabalitian Islands. Let's go! Oh, city! Kami dun. Hello. Wow, ang linaw ng tubig. Ayan, picturean kita. Ikaw naman. Ayan guys, nandito kami sa island. Ayan, oh, ang ganda ng view. Makikita mo yung mga bundok dito. Ayan, saka dagat. Napakalinaw ng tubig. Ayan, oh. Sure. Ayan, pwede sa namin eh.
Yan o. Woo! This is life. Ayan o. Yan guys, o. Pwede mag-tent dito. Ayan guys. Mga 15 minutes na lakaran na ito guys, papunta doon sa may rock formation doon. Huwag ka na niya mga kawan. May bahay yata ng ahas doon guys, kaya ingat-ingat din guys. Ayan o. Ayan, may landmark siya. I love Cabalatian. Oh, ayan. I love Cabalatian. Ah. Medyo sira na guys. Sinampas siguro ng alon. Nasira na guys, oh. Dito guys, wala nang tao dito guys. Dalawa lang kami ni Mrs. Ito, sarap maligo dito, oh. Ito, oh. Guys, so ang ganda ng view dito sa Cabalatian Island. Pero it's pretty good. Ah. Woo! Ganda ng view. Dito guys, parang nabili namin yung island, kami lang yung tao. Ayun o dito. Grabe. Sarap maligo dito. Ligo ka. May cross dun, oh. Doon, oh. Yan guys, pwede na akyatin yung cross doon. Hindi pa na ako dito.
tayo dun. Grabe, sobrang ganda dito oh. Dalawang beses na akong nakapunta dito pero na-amaze pa rin ako guys. Ayan, ayan yung city ko. Hello city! Videohan lang tayong dalawa na eh. Oh, mamaya ligo tayo dito oh. Ang sarap maligo. O kaya doon sa may malilim. Ayan guys, napakaganda naman kasi dito oh. Oh. Napakalinaw ng tubig. Grabe. Balik-balikan ko tong lugar na to. Dalawang beses na akong pumunta. Sana naman yung mga pumupunta dito, wag silang magkalat. Kasi tignan mo naman guys. Gusto kong maglangoy-langoy dun oh. Mamaya. Sweetie, may best tayo. Tawid tayo dun oh. Ang sarap. Oh. Ang sarap-sarap maglangoy-langoy dyan, oh. Ay. Hindi. Di baka pag malakas yung alon, hampas tayo ng baton, eh. Ayan, oh. Ay. Oh, amazing. Grabe, ayan guys, oh. Sobrang ganda dito. Sa mga gustong pumunta dito, ayan guys. Hindi kayo magsisisi dito, ayan. Ako nga, nakadalawang punta na ako dito. Na-enjoy ko pa rin, oh. Parang amaze na amaze pa rin ako dito, oh. Ganda. Ayan, guys. Hello, CD. Ayan o, may cross dun o. Ayan o. Guys, enjoy natin ang view. Guys, may sirena kulay pula. Hello. Wow, sobrang ganda talaga. Kahit papaulit-ulit kong sinasabing sobrang ganda, hindi mo maano ang view. Kung sa video lang, pag nandito ka ng personal, wow, mamamangha ka talaga dito guys. Ayan o. Parang ang nasa Palawan. Ayan o. Sobrang ganda. And guys, unlimited videos. Tara guys, punta tayo sa pinakadulo. Ayan. Napakaganda talaga ng view dito guys. Ayun, ang kuweba. Secret
Hello guys! Kanta pa more! Itong island na ito, hindi sa akin na. Akala ko sa'yo na yan eh. Ayan kasi naman, oh, dalawa lang kami. Paano hindi mo... Pwede mo munang angkinin habang ano, wala naman tao. Sure. Pwede kang magsilong dito, oh, pag ano, wala kang dalang pen. Labas ka na dyan. May ahas dyan. Yan guys, pwede kang mag ano dyan eh, sa silong pag wala kayong dalang tent, oh. Tapos maliligo kayo dito, oh. Ayan. Ayan na, stairway to heaven na. Sus, ang init na. Wow, amazing. Hello Zidi! Happy anniversary! Oh, ano sa masasabi mo? I love you, sweetie. Tingnan yung poste gumagalaw. Ang sweet naman ni Mrs. I love you too. Ayan na yung model ko, nadulok na. Ang init na kasi. At nakapag-change outfit na siya. Tara, video uli. Para makita ni nanay. And shout out kay mother ko. Happy Mother's Day. Love you. Oh, happy anniversary! Huh? Okay guys, it's 9:30 AM and mabalik na kami sa aming boat. 2 kalahating oras na kami lumilibot ni Mrs. Pero bago kami bumalik, maliligo muna kami ni Mrs. Kasi napakalinaw ng dagat. Kaya sasamantalin na namin. Ayaw ko pang umuwi. Guys, sarap maligo dito. Kalinaw ng tubig. Yan o. Oh, ang ganda ng tubig doon, linaw. Hindi mo alam gagawin mo. Hindi mo alam gagawin mo.
Ayan guys, babalik na kami sa aming bangka. Naghihintay na si Kuya Roman. At almost 3 hours na kaming naglilibang. Ayan guys na si Kuya Roman. Babalik na kami sa Covelandia Hotel. Mas maalon yata kanina eh. Alright. Babalik na tayo sa Covelandia. Doon kami galing. Ito si City ko. Hello City. Uy, ang lakas ng alon. Yan na yung Covelandia Hotel and Resort guys, natatanaw ko na. Dito na nagtatapos ang aming vlog for today. Kung bago pa lang sa aming channel, please like, share, and subscribe sa aming channel from Skin TV Vlog, etc. Thank you and God bless.